araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Happy Lunes na naman mga kabalitaktakan! Ayan, simulan na naman natin po ang ating linggo na punong-puno ng good vibes and alam kong na-miss nyo kami dahil kami na-miss din namin kayo. Na-miss namin na magdala po ng inyong mga ngiti sa inyong mga labi kaya tutok-tutok na po. Papangunahan ng kasiyahan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Nako, ayan, miss na miss ko talaga kayo, kasi ilang araw akong nawala. Pero ayan, nagbabalik ang inyong ate / tita, Sofia Pagatungan. / auntie. Oo naman, lahat na. Oo, / napagmatay. baby girl. Ang daming tawag. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na ngayong Monday morning. Alam ko kahit nakaka-stress ang Lunes, naku, wag na din nating dagdagan ng stress sa ating buhay. Think positive ngayong araw po ng Lunes at makakasama niyo po sa pagbibigay inspirasyon ngayong umaga, Charles Limon. Oo. Bakit ka stress ngayong Lunes? Ewan ko, hindi naman ako stress. Ikaw ba? Kasi sabi mo, hindi din naman ako stress. Talaga? Oo. Sa And Monday. Fresh tayo Oo, ngayon. at para naman po mga ka-MB no, doon sa nais po na manood via their television, pwede nyo po kaming mahanap via the GNN channel and then below the GNN channel is Highland TV. So kung ang inyong television ay gamit antena, pihit-pihit nyo lang po yung inyong mga antena hanggang mahanap nyo. Pero kung ito medyo Ito sa pihit-pihit. social naman na kayo, Yeah. mga may scan na yan. I-scan nyo po ang inyong mga Smart TV. television channel at hanapin ang Highland TV and that is below the GNN channel. Oo naman. At kung hindi nyo kami mahanap sa inyong mga television, meron naman po tayo sa ating mga social media platforms. Live na live tayo ngayon sa ating Facebook. So ayan na, mag-comment, like, and share, and send gifts or stars. Ayan, kahit ano nang gawin ninyo. Basta tumutok lang kayo sa Morning Balitaktakan sa aming Facebook. At live na live din tayo ngayon sa YouTube. If you want to follow us on our, sa other social media platforms natin, meron tayo sa Instagram, meron tayo sa TikTok, meron tayo sa Twitter, and of course, we also have our very own website, ang rngph.com, where we publish very interesting articles, replays ng aming mga headlines. So ayan, mga kabalitaktakan, go ahead and visit our website and other social media platforms para maging stay updated tayo every day. Yan, speaking of being updated, naku, tutukan naman natin ang ating latest weather update ngayong ika-19 ng Setyembre 2022 sa ating weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, nako, medyo lumakas ho ang ating hanging habagat. Although wala po tayong binabantayang bagyo dito po sa ating loob ng Philippine Area of Responsibility. Kasi nga po, sabay-sabay itong dalawang malalaking bagyo papunta dyan sa Alaska at dito po sa Japan, or itong si Typhoon Namandol, kung saan humihigo po ito, or hinahatak nito yung hanging habagat na nagpapalakas ho ng pagulan dito sa ating bansa. Partikular po na magiging maulan mamayang tanghali hanggang sa hapon po, kung saan mararamdaman natin yung pagdating nitong mga kaulapan galing po sa southwest monsoon
sa southwest part pala ng ating bansa. So mag-ready po tayo ng ating mga payong. Although ngayong umaga, generally fair weather tayo, pero bandang alauna or mamayang tanghali, expect po natin na magiging maulan itong iba't ibang parte ng bansa, especially dyan ho sa northern at central zone. Dito din po sa central Visayas at dyan ho sa Bicol region. So ang pinakamababang temperaturang naitala natin kaninang umaga ay pumalo tayo sa 16.1 degrees Celsius at iinit tayo mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23 degrees Celsius. Yeah. Oy, medyo malamig-lamig. Malamig-lamig. Oo. Sa Gusto La ko yan. Union, mga ka-MB, napakainit. Oo nga, Mainit napakainit ba? Grabe daw. po ang init doon sa La Union. Kaya doon sa mga nais na mag-visit na ng Baguio City, wag. Char. Ay, wow. Pinigilan, no? Wag. Kahit na naiinitan kayo, wag. Oo, wag, mga kapatid. Oo. Pero ang dapat nyong i-visit mga ka-MB doon sa mga hindi pa rin nagpapabakuna ay ang ating mga vaccination sites. And alam naman natin na tuloy-tuloy po ang ating Pinas Lakas na campaign kontra COVID-19. And as of September 14, nakapagbakuna na po sila ng 30,363 po na senior citizens para sa kanilang first booster shots. And as of September 14 pa rin, meron na tayong 2,558,086 individuals na naturukan na po ng booster that's shot. good. Diyan po sa ating mga Very good. hindi drive-thru Oh. Ano ba tawag doon? Think Pinas fast food. Lakas Drive. Ay, parang drive-thru na rin. Parang drive-thru na rin, Oo, actually. Pwede oo. kang sumaglit doon. Oo, and yun nga mga ka-MB, no, kasi ang ating target po na mabakunahan nga po ay 23,840,032. And as of now, meron ang na-booster nila actually is 10.73% nitong target. Oo, and ang maganda po dito, 72,810,132 na po ng mga Pilipino ay fully vaccinated na. That is wow, very good. 93.23%. So, Laki, 7% na, or actually 6 point 6 something point. na lang, Malapit no? na. 100% na ang Philippines doon sa mga individuals na pwede palang bakunahan. Kasi, di ba, hindi naman pwedeng lahat na kung ano yung population ng Pilipinas, yung mga pwede lang bakunahan. So far, we are very near na sa ating 100%. Yeah. and very Near good to the wall of Oo. immunity. Actually, dito sa Baguio City, parang sobra pa sa 100% dun sa primary doses, no? Which is May very good. lumalaklak pa ng bakuna dito. Char, joke lang po. Anyway, hindi lang ang ating mga booster shots ang nakitaan ng pagtaas, dahil ditong nakaraang linggo lamang ay inaprubahan na ng LTFRB ang fare hike na request nga ng ating mga drivers dahil sa patuloy pa rin na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Oh. So, ayan, ditong September 16 lamang, Friday last week, ay inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mga fare increases. Yes. Ayan. So, ilan dito ay of course yung mga public utility jeepneys natin na dati ay 11 pesos, ngayon ay 12 pesos na. Ayan. Sa city bus, noon ay 11 pesos, ngayon ang base fare is 13 pesos na. Ayan. So, ano pa ba? Yung taxi natin, yung flag down rate noon is 40 pesos, ngayon is 45 pesos na. Pero yung per kilometer niya of course is 2 pesos pa rin. At marami pang iba na nagtaas, yung mga ride-hailing services, yung mga provincial bus din. So halos lahat actually. So inaprubahan ng LTFRB to in coordination with NEDA rin, of course, 'di ba? They consulted the National Economic Development Authority and the Department of Energy, and they all agreed na 'di ba maraming nagre-request talaga yung mga jeepney. 14 pesos dapat Actually, daw sana. yes. Oo, pero hindi yun nasunod. Sabi nila parang wag muna. Oo. Siguro pag-isipan muna, pero they all agreed na may fare increase para na rin of course sa ating mga drivers na nahihirapan na rin dahil sa pagtaas ng mga presyo ng produktong petrolyo. Sana, ayan. sana hanggang dyan lang muna. Wag munang tumaas. Ewan ko lang sa muna. mga tricycle, kasi Wala. LG yung may hawak sa LG. kanila. Hindi siya Yeah, under kay oo. LTFRB. Kaya yun. wait lang siguro tayo. In the process pa yung parang discussion nila about that. Yeah. Pero naman dito naman po sa ating bansa, ito pong DOLE ay itong TESDA pala mga kabalitaktakan, isinailalim na po ang supervision nito
sa ilalim ng Department of Labor and Employment. So meaning to say, hawak na po ni Dole si TESDA para sa mga gustong pumasok at mag-enroll at siguro maghanap ng iba't ibang mga trabaho. Ito nga po ay sa ilalim po ng pagpirma or dito nga po epektibo ito sa ilalim ng pagpirma ni President Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order number 5 kung saan ito po ay ang pagta-transfer ng TESDA sa DOLE. So sinabi po sa batas na ito or sa Executive Order na ito, and I quote, "The TESDA is hereby attached to the DOLE for policy and program coordination." So sa ilalim po ng Executive Order number 5, ang DOLE Secretary po is madedesignate as chairperson na din ng TESDA Board. So pursuant to the section number 7 of the Republic Act 7796 noong ginawa po ang TESDA noong 1994. So ito nga po yung bagong patakaran ngayon. So dati kasi separate si TESDA pero under pa rin siya sa government. Pero ngayon meron ng ahensyang sinusundan. Si TESDA ngayon under na siya kay DOLE. So pero marami pa rin mga alok ang TESDA para sa ating mga kabalitaktakan na naghahanap ng trabaho here in our country and abroad. Kasi malaki din yung binibigay na opportunity ni TESDA kasi sa ating mga kababayan na gustong umahon sa kahirapan or matuto ng bagong mga skill, kung ano man yan, grab the opportunity kung meron kayong mga makitang mga, ano ba tawag dito, scholarship, So that's a good news. And speaking of good news, mga kabalitaktakan, excited na ba kayo? Dahil bukas po ay meron ulit tayong rollback, malaking rollback. Yan nga po, ito po yung inanunsyo ng iba't ibang mga oil companies for this coming tomorrow, sa Tuesday, effective siguro by 6 o'clock bukas. So sa base po sa projected na pagbaba ng presyo ng gasolina, bababa po ang diesel ng 3.90, 3 pesos and 90 centavo hanggang 4 pesos and 20 centavo, habang ang gasolina naman po, walang masyadong paggalaw. Pasensya po sa mga gumagamit ng gasolina, magbababa lang ito by 30 centavo. So maliit lang yung rollback sa ating gasolina. Kasi nga din naman, mas mataas na yung presyo ng diesel kaysa sa gasolina. Yan tuloy yung problema ng mga kwan natin, kasi nung una, ang tumataas lang gasolina. Si diesel, hindi masyado. Pero nung pumutok na tong Ukraine War, tapos ito pang inflation natin, so tumaas na si diesel, inungusan na niya si gasolina. So ngayon, good luck sa ating mga kababayan, magtipid-tipid pa rin po tayo kahit alam natin na meron tayong 13-month pay. Ganun ba yun? Diba? Naku, mamaya magpa-full tank na si Uncle. So ingat-ingat and tipid-tipid po tayo sa ating mga gasolina. Pero ang hindi po natin titipirin ay ang mga activities po para sa civil service na celebration. Civil service po, it is a month-long po na celebration po dito sa buong mundo. Buong mundo tuloy, buong Pilipinas. And of course po, mga ka-MB dito sa Baguio City, may mga naka-line up po na mga activities. And isa nga po dito ay ang pagkakaroon po natin ng mga raffle draws. Ayan, di ba? May mga electronics daw, mga TV, mga kung ano-ano. And then, meron din po tayo, mga ka-MB na Big Clean Up Day. 5S Big Clean Up Day. So, ano ba ang 5S ulit natin? Ito yung sa Lamok. 5S. Tama ba? 4S yun. 4S yun eh. 4S? Oo, At ano ba 5S? itong 5S na Pinagdagan ito? para mas protektado, naging 5. Para more and more mga ka-MB, So, sa mga nais po na sumali siguro dito sa mga activities, kung ano nga ba itong mga iba pang activities para sa Civil Service Month, kayo po mga ka-MB ay bumisita po sa Facebook page ng Public Information Public Information Office po ng Baguio City. Ayan, and
nandun po. Pwede din kayo mag-visit po sa mga civil service po ng mga pages po, kung taga saan man kayo, taga Baguio, or baka naman sa inyong mga lugar ay may sarili silang mga pakulo. Ayan, oo. So, makiparticipate tayo, no? It's Yes, very interesting tama. our celebration for Civil Service Month. Pero anyway, magtungo naman tayo sa La Union dahil tuwang-tuwa nga ang ating government sa La Union dahil pinarangalan ang ating La Union Police Provincial Director, si Police Colonel Lambert A. Suerte. Ayan, so pinarangalan siya bilang isa sa Metrobank's Most Outstanding Filipino Awardees of the Year. Ayan, when we say dito sa Metrobank Foundation Outstanding Filipinos Award, it's one of the most prestigious career service award for Filipino exemplars in the academe, military, sa police force, kanyan. So nakilala nga bilang isa sa Metrobank's Most Outstanding Filipino Awardees of the Year itong si Police Colonel Lambert A. Suerte. Ayan. So well-deserved naman daw yung recognition na kanyang natanggap dahil nga dito sa La Union, 'di ba? Nasabi nga ni Miss Ren nung last week ating insurgency free, 'di ba? Oo, diba? Ayan. So maganda, super peaceful ang La Union. They have their own projects and programs that helps our fellow Ilocano. So congratulations po, Mr. Police Colonel Lambert Suerte. Sana ituloy-tuloy po natin ito. Swerteng swerte. Yeah, oo, Lambert Suerte. Sino ang mga Sige, bisita niyo mamaya later? naman Sino po ba? ating makakasama dyan po sa Philippine Military Academy sa mga naghahangad na mag-apply po para po sa PMA Entrance Exam 2022. Nako, dito po sa Luzon, kasado na po yan this coming weekend, September 24 and September 25. Para po sa mga karagdagang mga tanong or mga details, mamaya tumutok po kayo, makakasama natin ang ating cadet recruitment officer, itong namamahala po sa recruitment ng PMA na si Major Tadeo. Abangan niyo po yan mamaya. At abangan nyo din po saan kaya na naman ang mga pinasyalan naming mga kainan. Oo nga, ano na Last to? week, ayan, malalaman po natin yan sa ating morning balita. Oo nga, and speaking of kainan, meron tayong mapapanood ngayon na isang cafe na inspired umano sa Harry Potter movies na Uy. Potterhead. Na-excite ako, gusto ko pumunta dyan. Pero anyway, panoorin natin ito at tingnan natin kung ano ang mai-offer ng cafe na ito. Malamang ay pamilyar na ito sa marami, ang musikang gumigising sa pelikulang Harry Potter na minahal natin simula pagkabata. Ang maihahalin tulad sa mahika, misteryo at pagkikipagsapalaran. Expelliarmus! Wingardium Leviosa! Expecto Patronum! Alohomora! At yan, nakarating ka na sa iyong destinasyon. Ang pagbubukas ng Marauders Brew Cafe ay siya namang pagkabuhay sa ating alaala at pagmamahal sa Hogwarts na siyang tinatangkilik ng karamihan o di kaya'y tinatawag na Potterheads. Ayon naman kay Jay, Yung pagpasok namin, same ambience as like what is being viewed in the Harry Potter. pagpasok pa lamang ay makikita mo na si Hedwig na nag-aantay sa iyong pagdating. Kasama niya ang kanyang mga alagad na si Amber at si Tete, na siyang ninais isabuhay ng mga nagmamay-ari ng kafe ng kanilang buuin ito. This is a sort of an escape for people kasi kahit we're living in the real world, having to deal with real life problems, adult problems, day-to-day life, we want to give people, our clients, the chance to experience and escape kahit temporary. Maliban pa dyan ay sasalubong sa iyo ang mga ingranding disenyo at kagamitan na bumubuhay sa kapaligiran. I started collecting later on na medyo may pera na ako. May pera na akong pambili. Pero the books, every chance I get, talagang ganda. Talagang kinukuha ko siya simula nung bata ako hanggang sa nito, tumanda na. Then, yung ibang collections dyan, whenever I travel,
I get a point to get a memorabilia. So, safe to say, parang more than 10 years. Ganon. Hindi lamang yan ang bumubuhay sa ating mga mata, kundi ang mga masasarap na pagkain at inuming bubusog sa iyong mga kalamnan. We have our own inspired drink, which is the butter brew. Yeah, which is the butter brew. So it's like a carbonated drink that tastes buttery, buttery and creamy. So plus we have the special foam on top. So it mimics a beer, but it's not alcoholic. Ikinatuwa naman ito ng marami matapos dumugi ng kanilang opening sa unang araw ng Setyembre. It was announced na magkakaroon daw ng 5. Wala pa rin. Hanggang sa buong parking lot na to, andyan na sila. We were still welcomed very warmly. Kasi nung pagkabukas ng ilaw, talagang sunod-sunod. Dumog siya, hindi kami prepared. Pero masaya siya. Sa patuloy na pagsisikap para maitaguyod ang kanilang negosyo, nagbigay naman ito ng lugar kung saan malaya ang mga taong ipakita ang kanilang sarili at pagmamahal sa Harry Potter at pati na rin sa cosplaying. Talagang nga namang mas sumasaya ang adventure papuntang Hogwarts kung kasama mo ang iyong kapamilya, kaibigan o kaibigan. Maging isang Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw o di kaya Slytherin na pwedeng-pwede mo lamang maranasan sa Marauders Brew Cafe. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ayan mga ka-MB, ito na naman po tayo sa ating morning balita kung saan iba't ibang chika na naman ang atin pong matutunghayan. Alam niyo po ba sa Quezon, ang ating mga guro ay merong ginawang pakulo na No Bag Day. Ano nga ba ang No Bag Day? Alamin natin yan sa kwento ni Yeda Rosil. Kulungan ng manok, case ng beer, icebox at timba, sinong mag-aakala na ang mga ito ay mga bag? Ito ang pakulo ng St. Joseph Academy sa Sariaya, Quezon sa kanilang No Bag Day Challenge. Yung pong No Bag Day Challenge, ma'am, ay bahagi po ng aming celebration po ng Season of Creation.
kung saan po, hindi lang po kami nagdarasal para po sa ating inang kalikasan, kundi nagkaroon po kami ngayong taong pong ito ng konkreto pong paraan para yung mga bata po namin ay magkaroon po ng mas personal na pakikibahagi po dun sa aming panawagan na pangalagaan at protektahan po ang inang kalikasan. Ang No Bag Challenge Day ay paraan nila ng pagprotekta sa inang kalikasan. Bakas sa mga mata ng mga estudyante at guro ang saya at tuwa ng kanilang ipakita ang kani-kanilang diskarte sa pagdadala ng kanilang iba't ibang gamit. Nakibahagi din ng guro na si Crisia Marie Beltran sa No Bag Day Challenge. Ang karamihan ng school supplies ng mga bata, ang pinaglalagyan ay bag. Kaya po yung mga bata, dahil din sa kanilang creativity, sa resourcefulness ng mga bata, na-achieve po yung purpose namin ng No Bag Day. Isa sa mga nakiisa dito ay ang dalawang estudyante na sina Iris at Kathleen. Tuwa po kami kasi marami pa pong gumagawa po ng challenge and gusto rin po namin na sana yung iba din pong activities ay gawin din nila katulad po na ginagawa po namin siya to maximize the space or the use of garbage bin or trash bins. Hindi rin nagpahuli ang gurong si John sa No Bag Day Challenge. Aniya, dapat daw ay pangatawanan nila ang pagiging role model sa mga estudyante. Nakiko-operating kami kasi as the role model, kung gagawin na ng bata, siyempre kami rin ng mga teachers ay gagawin din namin. And talagang na-overwhelm din nga kami dun sa nangyari na talaga. Nagulat kami na nag-trend yung ginawa namin activity na which in fact naman talaga na primary purpose. Ginugunita kada taon ng paaralan ang Season of Creation, pero ngayon lang naisipan ng paaralan na gawin ito. Ito pong Season of Creation ay ginagawa po namin annually. Since 2009 po ay nagsa-celebrate na po kami ng Season of Creation. Ito po ay nagmula po yung initiative kay Bishop Tagle nung pong naglabas siya ng what's happening to our common home. Naging viral sa social media ang No Bag Day Challenge ng paaralan. Umaasa naman ang pamunuan ng paaralan na maipaalala sa lahat ang laging pag-aalaga sa kalikasan sa pagsusulong ng 5 Rs na reuse, reduce, recycle, repair at repurpose. Yeda Joyce Rodil para sa Luzon Headlines. Alam nyo ba mga ka-MB, dito sa Philippines, sobrang dami nating mga simbahan at mga bahay na talaga namang pwede mong dasalan, Pero hindi na lamang po mga Catholic Church o kung ano-anong mga church ang pwede nating bisitahin. Dahil, alam nyo ba dito sa La Union, meron din po silang isang Taoist temple na hindi lang pwedeng puntahan para magdasal, pero pwede nyo ding puntahan para pasyalan. Kaya naman, alamin po natin at atin yung bisitahin sa kwento ni Alec Ralustian. Kapayapaan at katahimikan. Iyan ang mararamdaman sa templong ito. Parte ang templong ito sa mahaba at makulay na kasaysayan ng probinsya ng La Union. Ito ang kauna-unahang Taoism temple na ginawa sa buong bansa. Ang Machu Temple ay naipatayo 40 taon na ang nakararaan. Dahil sa mataas na lokasyon nito, tanaw dito ang kabuuang lungsod ng San Fernando at West Philippine Sea. Bukod pa rito, nakabibighani rin ang iba't ibang mga stone carvings, pagodas, mga arko, at dome. Sa sunod-sunod na restriksyon na buhat ng pandemya, karamihan ay tila nawala ng koneksyong espiritual na aspeto ng buhay. Kaya para kay Jairus at Jasmine na mula Palipa City, Batangas, ang pagpunta nila rito ay isang magandang karanasan sa kanila. Sa Pilipinas, hindi naman po masyado napapagtuon ng concert. So, super interested lang sa amin as tourist. Ako naman, first time ko sa Machu Temple. So, yun. Kaya, siguro, di ko pa nasa-site ng sobra, pero ikot pa lang. Pero, upon looking internet, okay siya, sobra. So, hindi lang siya sa picture. Actually yan, okay naman siya. Talagang super okay. Puntahan. Mas napaigting din umano ang kanilang interes sa Chinese culture. Interesting sa akin yung mga ganitong kind of formation. Yes, fantastic.
Ang magkasintahan naman na si Alan at Mary Ann na bighani umano sa ganda ng templo mula sa mga larawang nakita nila online. Ako, actually, na-curious kasi ako. Nagtitingin ako ng mga magandang spots na puntahan dito sa San Fernando. Nung nagtingin ako sa Google, bale, ito yung unang lumabas. So, na-curious ako. Hindi siya parang, hindi siya pang Pilipinas. Kumbaga, ibang bansa siya. Ang natanong mo na, marami siyang picture ha. Siyempre, mahilig kami mga picture. Yun yung parang experience ko dito. Maganda siya. Pero mas tumatak sa kanila ang kapayapang naramdaman nila nang sila'y pumasok sa templo. Tsaka tahimik dito. Tahimik. Yun yung mapapansin mo talaga. Tahimik yung lugar. Peaceful siya. Ang pinaka-nagustuhan ko po rito yung number of punta namin. Parang chai. Ano yung 12 na agiman? Ikaw, sir. Wala, yung mga matataas dito. Isa na ngayong landmark ang Machu Temple sa lungsod ng San Fernando. Sa paniniwala ng mga Taoist, kahit anuman ang iyong relihiyon, ay malaya kang magdasal at mag-meditate sa kanilang mga templo. Paggalang at pagrespeto, iyan lamang ang kanilang hiling kahit magkakaiba man ang paniniwala. Alec Carols dyan para sa Luzon Headlines. Isa na naman pong pride ng Cordillera at mula sa Mountain Province, ang ating siklista na kamakailan lang po ay nagwagi po sa downhill bike competition. Nako, kilalanin natin siya sa kwento ni Sofia Pagaduan. 17 taong gulang pa lamang ang siklistang si Casmer. Pero kumakakot na siya ng iba't ibang mga parangal sa mga sinasalitan niyang kompetisyon. Galing ng speed. Bilis. Speed kayo. Yeah. At noong nakaraang linggo lamang, itinanghal siyang champion sa isang national downhill mountain biking competition. Wala na-pressure talaga kami kasi nationals yun talagang paghandaan talaga namin. Kulang yung namin kasi 1 month lang yung preparation namin para sa event na yun. Tsaka hindi namin expect na makakasali kami sa event na yan kasi when it comes sa financial wala. Hindi namin kakayanin kasi mahirap. Edad 12 taong gulang nang magsimula siya sa sport na ito. Kahit mapanganib minsan, tinututukan ni Casmer ang pag-e-ensayo upang mapasa ang kanyang pagbibisikleta. Pag nasasakyan mo yung bike ko is sobrang saya talaga kasi nawawala yung lahat ng pagod. Ito yung stress reliever ko. Talagang bike is life para sa akin. Kwento ni Casmer, sumasama-sama lang siya sa pagbibisikleta ng kanyang mga kaibigan noong taong 2017. Pero hindi niya inaasahang mahuhumaling siya sa pagsali ng mga kompetisyon. Ang husay niya sa pagmamanoobra sa kanyang bisikleta ay mas naipakita pa niya itong nakaraang linggo. Nanalo kasi siya ng gintong medalya sa Juniors Men category sa katatapos lamang na 2022 UCI Philippine National Downhill Championship. Tinapos niya lamang ang kompetisyon sa loob ng 1 minuto at 14 na segundo lamang. Itinanghal din siya bilang 3rd place na pinakamabilis na biker sa Elite Men category nationwide.
Hindi umano makapaniwala si Hasner dahil na rin sa mga napagdaanan nilang pagsubok bago ang kompetisyon. Tapos ang kompetisyon, sisimula ng mag-ensayo si Hasner para makasali sa mga international events. Yes, ko lang po yung performance skills pa talaga kasi gusto ko talagang mas maging magaling para i-represent ko ang ito patuloy ko pa rin itong first step na to kasi ito nagbibigay saya sa akin. Hinto na lang po ako at hindi ko na talaga kaya. Si Kastner ay tubong Buntok Mountain Province at parte ng isang grupo ng siklista na tinatawag na Sayote Boys. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ayan, talaga nga namang nakaka-proud itong ating siklista from Mountain Province. And para mas ma-proud pa po tayo, alam naman natin na malapit na ang entrance examination dyan po sa Philippine Military Academy. So soon, magkakaroon po tayo ng mga bagong set of mga iti-train para magsilbi sa ating bayan. And doon sa mga excited, gusto pang malaman kung anong mga detalye about dyan, huwag kayong aalis. Tumutok lang kasi mamaya kasama po natin si Major Tadeo po ng Philippine Military Academy. Siya po ang may hawak dito sa ating recruitment ng mga bago pong mga kadete na sunay mga sundalo. And yan ang aking ichinika ngayon dito sa Morning Balita. Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Oras po natin, alas 7:54 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon natin ngayong umaga. Atin namang makibalita dyan po sa Philippine Military Academy kung saan ngayong darating na weekend po ay isasagawa itong PMA entrance exam dito po sa Luzon, kung saan 24 na mga testing centers ang inihanda na ng Philippine Military Academy para sa nasabing pagsasanay. At ngayon upang maki-update pa dito sa nasabing entrance exam, makakasama po natin ngayong umaga si Major John Eric Tadeo. Siya po ang head ng recruitment ng Philippine Military Academy. Sir, good morning po. Good morning, sir. At sa lahat po ng tagapagpakinig ng ating programa at sa ngalan po ng PMA Superintendent, si Major General Rowen S. Tolentino, magandang umaga po sa ating lahat.
Ayun sir, good morning po sir dyan po sa PMA. Okay po sir, sir, kumusta po yung ating paghahanda? Nakahanda na po ba yung mga testing centers natin? At naka-deploy na po ba yung ating mga proctors for this coming 2022 na exam dito po sa Luzon? Yes, sir. Tama po kayo, sir. So, up and going na po ang ating PMA entrance examination sa Luzon clusters. Ang ating mga proctors po ay mag-uumpisa na ngayong linggo para sa kanilang information drive at preparation na rin po sa exam day dito sa ating various testing centers sa Luzon nitong 24 and 25 September. Sa ngayon po ay nag-expect ang Academy na mag-i-increase pa ang ating mga applicants for the whole of the Luzon cluster. Okay po sir. Sir, I understand na merong mga nag-online na nag-apply para sa PMA entrance exam. Pero sa ngayon sir, kumusta na po yung bilang natin? Tumaas na po ba by 30 or 30,000 or ano po yung expected natin sir? Yes sir, tama sir. Tapos na po ang ating regular applicants. Ito po yung mga nag-apply through online or nag-send sila ng mail sa ating akademya. So as of now, kasi nagsara na po ang ating regular application nitong 01 August, ano? So, ang tally po natin ngayon dun sa regular applicants ay nasa 23,297. So, maliban po ito dun sa expected na walk-in. Dun naman sa expected, sir, kung idadagdag natin itong regular applicants sa mga walk-in, we are expecting more or less around 40,000 applicants. Nationwide na po ito, sir. Nationwide. Oh, that's good sir. 40,000 and patuloy pang tumataas. Pero sir, para po sa mga walk-in, para po sa mga gustong mag-apply pa na mag-walk-in, sino po ba yung mga qualified lang na pumasok po para po or mag-apply for the PMA entrance exam, sir? Yung qualification natin actually has never changed. So sa walk-in, hahanapin din po yung same qualifications doon sa ating regular applicants. So una, sila dapat ay natural-born Filipino citizen, physically fit and of good moral character. Sila dapat ay single. So hindi po siya kinasal or walang anak, at least senior high school graduate. Wala rin po sanang pending administrative or criminal case. At ito po, pareho po sa lalaki at sa babae ay minimum height of 5 feet and age requirement not less than 17 years old and not more than 22 years old by 01 June 2023. And ito po sir, emphasis sa ating GPA, sa grades nila nung high school, ang average dapat nila ay 85% and above. Yan po ang kailangang malaman ng ating applicants for the walk-in. Okay, sir. Sir, yung mga mag-e-exam ngayon, sir, sila po ba yung bubuo for the PMA class of 2027 or 2028? Kung di ako nagkakamali? Yes, sir. 2027 po, sir. 2027. Kasi sila po ay magiging first years by next year or plebo by next year, 2023. Okay po, sir. Sir, ano po yung mga subjects na baka pwedeng paghandaan ng ating mga kadete or mga aspiring cadets dyan po sa PMA, kung ano po yung mga tututukan ng exam ngayong year na to, sir? Ayun, magandang katanungan at ito rin po yung laging tinatanong ng ating mga nakakapasok as applicants, So, 3 subjects lang po yan actually. So, that is English, Math, at saka Abstract Reasoning. For Math, andyan po ang College Algebra, Geometry, and Basic Statistics. For English, on the other hand, Reading Comprehension, Grammar Structure, tsaka Sentence. And sa ating Abstract Reasoning naman ay verbal and numerical reasoning. Ayan po, sir. Okay. So at least alam nila kung anong i-expect nila, sir, sa darating na exam. Sir, sa pagdating po doon sa PMA, sa mga testing centers, ano po yung kailangang dalhin ng ating mga aspiring cadets na mag-a-apply? Kailangan po ba pa rin yung vaccination card for this year? Kasi we know na ito po nga po kakatapos tong we're going back to normal po.
Yes. Dahil dalawang klase po ang ating applicants, we have the regular applicants and the walk-in. For the regular applicants, meron na po kasi silang tinatawag na exam permit, ano? So these were emailed to them one by one. Yan po ang kanilang kailangang dalhin, yung kanilang exam permit at saka valid ID. For the walk-in applicants naman, sir, since sila ay mag-a-apply pa lang on the day of the exam, kailangan po nilang magdala ng photocopies ng kanilang Form 137 o di kaya yung true copy of grades, photocopy din ng kanilang birth certificate, isang valid ID, 2 pirasong 2x2 ID pictures, 2 pirasong number 2 pencils, at saka, ayun sir, nabanggit niyo na rin po yung kanilang vaccination card. Sa may mga katanungan naman, kasi hindi po lahat ng testing centers ay nagre-require ng antigen, but be prepared dun po sa may balak mag-exam. They can pay attention na lang po sa ating PMA Facebook page. Nakapost po doon kung mga kailangan po ng health declaration or antigen test ang kanilang mga examinees. Pag unvaccinated, sir, required yung antigen? That will depend, sir, kung yun ay hingi ng LGU. For example, if sa Pampanga ay hiningi ng LGU ng Pampanga that the gathering for the exam will require an antigen test, then that will be subjected to all examinees. Okay po, sir. Sir, may concern po yung isa nating kasamahan dito sa studio. I think yung Yes, sir. kamag-anak po niya ata mag-e-exam. She cannot attend daw dito sa first day ng exam, which will be on 24. Pwede po ba siyang umattend ng exam ulit sa ika-25 po, kung okay lang po ba, sir? That will be up to the discretion po ng ating proctor teams, ano? Kasi deployed po sila sa various testing centers, and for each testing center, peculiar po or unique sa kanila ang number of applicants. So maaari kasing libo yung mag-attend sa isa, dun sa isa naman medyo maluwag-luwag. The reason bakit nag-set po sila ng names ng mga applicants sa specific days kung kailan sila mag-exam is to control the population. But then again, wala naman pong tinatanggihan ng academy, especially if registered na po siya. Magsabi lang po siya doon sa proctor on the circumstances po ng applicant kung bakit hindi siya naka-attend for the previous day of the exam. Okay, sir. Sir, panghuli na lang, if yung nag-apply, merong permit naman nakuha from online, pero hindi niya kayang makapunta sa isang testing center, pwede po ba siyang lumipat sa ibang testing center, sir? Yes, sir, definitely. We call them transferees. There is a different classification for them. Dahil ang kagandahan naman, since registered na sila online at may hawak na silang permit, valid po ang kanilang testing permit sa kahit anong testing center. So dalhin niya lang po yung kanyang permit and the other requirements, and then magpakita po siya sa kahit anong testing center on the day of the exam. Okay. So at least meron pong assurance na makakapag-exam po sila. Sige po, sir. Sir, baka meron na lang po kayong mensahe siguro sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga na nanonood po dito sa buong Northern at Central Luzon ngayong umaga. Go ahead po, sir. Yes, sir. I believe that sometimes pag napapakinggan nila na napakaraming nag-a-apply, ilang libo ang nag-a-apply, pero mangilan-ngilan lang talaga yung pumapasok. For those who are aspiring to be cadets, I encourage them not to be intimidated. Rather, sila ay maging determinado, kasi ang nasasala po dito ay hindi lang yung kanilang academic performance o yung kanilang galing sa pagiging estudyante. Kumbaga, tinitignan po rin namin kung ano yung motivation nila, kung gaano kalaki ang motivation nila, kung gaano kapindi ang kanilang determinasyon sa pagpasok. So for those who are taking the challenge, taking the PMA challenge this 24 and 25 September, mag-exam po sila. Be prepared, be mentally and physically prepared, and we will see you all on the day of the exams. Yun. With that, sir, maraming salamat po for your time and sa inyo pong pagbabahagi ng impormasyon ukol po dito sa PMA entrance exam. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga rin po sa ating lahat, sir.
Yan, alright. So yan po si Major John Eric Tadeo mula po sa Philippine Military Academy. Ukol nga po dito no, sa PMA entrance exam. Biruin nyo, 40,000 out of 40,000, 400 lang ang mapipili na magpapasok sa PMA. So good luck sa ating mga mag-exam this coming weekend and kita-kits kung isa kayo sa mga i-entertain ng PMA na nakapasok sa Magic 400. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktak. Sisi promise, amazing ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ayan, nako, akala ko ba naman si Ate Sophia Oo, sa akin? hindi. Favorite niyo talaga Oo ako, naman. mga ka-MB. For the pretty. At ayan na po ang ating favorite part of the day na naman po, ano yung yan? ating palaro. At Yeah. dahil, nako, sino ba itong batang ire? Anong pangalan ni ate girl? Si Lori. At dahil si Lori po ay nagkamali sa kanyang itinuro sa akin, siya po ang sasayaw today. Oo, charot lang, hindi walang sasayaw. Oo. Pero anong game natin, Ate Name the Sophia? game daw. Name the game. Name the game? Name Ay, that game. okay. Name that okay. Name that game. IOMG. Mga larong Mahilig labas. dyan. Oo, ayan, para sa ating unang Name That Game. Ano nga ba yan? Luksong tinik. Luksong Tama baka? Tinik yan. Tinik ba yan? Kapatid. Kasi kapag Luksong baka, tinik. Pag yung baka, nakaganon. Ganon, oo. Sige. For the wrong. Pinakakuba. Kunada. Ayan. Luksong tinik ba? Magtukot-tukol ti bukot ajan. Luksong tinik po ba? Tinik ba? Ayun. Yes, tama. Hindi ko na-try Naabutan ko yan. Chinese garter lang ako Ako noon. din, hindi ko diba? carry yung mga ganyan na 10-20. luksong tinik. Naku, nakakatakot yung mga ganyan. Oo, yung iba, di ba, yung, lalo yung baka kasi pwedeng pag nakaganon natumba ka tapos eh. ulo mo, no? Oh, di ba? Ano pa yan? Oo, sige. Try natin mamaya yun sa Tumbang preso. Tumbang Oo, preso. preso. Tumbang Ayan, nakapaglaro ba kayo niyan? Oo. Oo, di ba? Oo. Pero pag For the galit, siya ng pag galit tsinelas. ka na doon sa mga ano, may babato mo Ganun doon mo sa na ano, sa map doon sa mukha. Tapos no? ko, babawiin yung chinela. Oo, Diba? gusto ko yan. Nakakamiss yung mga ganyan. Nako. Nako, nakakainis. Ayan. Ano yan? Piko. Piko? Is Piko it ba yan? Piko? Ay, hindi. Shatong. Oo daw, shato. Narinig ko. Narinig ko doon. Narinig ko din nyo? sa loob. Shato. Ako hindi, never ko nalaro yan. Hindi rin. Kasi Shato. ano ata, Paano palaruin yung yung mga Yung si generation ng parents natin, yung Oo, nakatry. sila. Oo. Hindi ko na-try mag-shot. Ako mga bata, maglaro kayo ng ganyan na. Saya-saya niyan. Ano Ay, yan? nako, ano yan? Ano yan? Ano yan yung yung ngayon? Yung baril-baril! Anong tawag dyan? Ang lalakas naman, nakakainis yung mga yan dun sa amin. Ano na kasing tawag Ano tawag dyan? Di ko alam yan. Papa Cesar? Parang mini boga. Ay, Friend. hindi Oo, siya parang boga. boga. Yung boga kasi yung gagano. hangin. Pero, Malakas yun. yan yung mga baril. Yung, Oo. Oh. Ano yan? Ano po yan? anong laro yan? Ano yan? Luthang. Luthang. Parang ako Luthang. lang. Parang ikaw lang. Luthang. Parang na ikaw lang. Oo. Luthang palang Okay. tawag doon. Luthang? Oo. Hindi ko lang narinig yun. Ako din. Pero ginagawa namin yan. No? Oo. Papel pa minsan, di ba? Yung papel, Yung babasain. crampon. Oo, basa. Oo, basa. Tapos ika-crampon. Tapos, Yun. for the Arcade ganun. naman. Arcade. Okay. Video games. Nako. Nako. Hindi ko alam Mario yan. lang alam ko dyan. Oo.
Pacman. Pacman. Wow, hindi Kaya alam. kamukha mo si Pacman. Diba? Hindi sa mga Indonesia, no? Pacman. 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 Next. Ano yan? Yung snakes. Snakes. Sa 3310. Oo. Yung mga, ano pa ba itong na ano, no? Tama. Snake lang pala. Hindi ganun sa 3310. Black Aqua. yun. Yan yung Black mga yun. magaganda na. Ay, Super Super Mario. For the Super syempre. Mario, syempre, alam na ni Sir Charles yan. Galit na galit pa ako dati niyan sa mga halamang nangangagat ng Super Mario. Gumaganon, nakakainis. Tapos mamamatay. Next. Ano pa? Ano next? May mga, Ano? Tekken ba yan? Street Fight. Oo, Street Street Fighter. Wala kaming ganyan kasi mahirap yun na lang yun. buhay Basta namin. laban-laban. Tekken ata eh. Laban-laban Tekken lang Balls, yan. yung Street Nakikita ko lang Fighter. yan doon sa SM, sa arcade. Yung Oo, gano'n. oo. Tama ba? Tekken Ano or ba? Street Fighter? Tekken or Street Fighter? Street Fighter. Oo. Yun. Wala pa tayong Tekken doon. Ngayon lang nagka-Tekken actually. Wala bang space bump dyan? Oo. Space Bomb. The The end! Wala na. Yun. Game Pero nakakamiss over. balikan yung mga ganun, no? Ba't walang mga 10-20 Chinese garter? Oo nga. Anong tawag din yung 20 pa gano'n? kami Ano dito. yun? King Pac or Pico. Hindi yung tatalon-talon ka dun sa square. King Palda. Hindi, yung dinodrawing Ano ba yun? pa ng chalk. Oo. Tapos yung bato na ganun. Anong tawag Iiwasan doon mo yung mga bato. ka-MV? Anong tawag na kasi doon? Oo, hindi natin alam pero alamin natin. Pero po para po sa ating resulta po ng atin ulit. Anong tawag dyan ulit? Small Town Small Lottery. Town Lottery. Para po sa ating first draw, 2032. Sa ating second draw po, 12.5. And sa ating third draw ay 13.28. Yan. Sa mga mananalo po, baka naman. Baka naman. Baka no. makahiram muna. Oo. Ayan. Congratulations po sa inyo. Congrats. And thank you din sa mga tumutok ngayong umaga. Especially, pauunahan ko na dyan yung mga sponsors natin. Unang-una na dyan ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, and Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. And sa lahat po ng taga La Union, once again, belated happy birthday kay Yan. Tito Cesar. And of course, sa mama ko rin. Yes, happy Belated happy birthday. birthday. And sa Happy aking birthday kuyang din. engineer na si Jerome. Yan. Ayan, maraming salamat. Congrats. Nabusog kami and Asan? at Oo nga. nalasing Uwi si kami. Kaen. Nalasing. Anyway, salamat din po sa Maranan and Balesares Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic sa Pizza Stack, sa Annie's Grill, and of course, Aldrich Corporation na napakarami pong produkto pangpawi sa mga sakit sa aming katawan at pangtanggal hilo na rin. Yes. Dahil wala nang aw Sa sa pau! Ayan, mag-greet na rin ako again sa mga kamag-anak ko dyan sa La Union, yan, Pagaduan, Castillo, Labrador family. Ingat-ingat po tayo ngayong week na ito. And of course, thank you rin sa ating mga sponsors, ang TG Home Builders. Kung gusto natin ng one-stop shop, of course, para kung gusto natin mag-renovate ng ating houses or magdagdag lang ng furnitures, ayan, sa TG Home Builders na tayo. And thank you rin sa National Grid Corporation of the Philippines. And of course, ang Baguio Country Club, which is the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Kay Tatay Chigs na nanonood. And maraming salamat din po kay Andeng na nag-alaga sa akin. Yeah. And ayan, nakasama niyo po ngayong Lunes. Punong-puno pa rin ng energy kahit hilong-hilo na si Ate Randy Guzman. Yes, at nakasama niyo rin ang inyong ate/tita, Sofia Pagatuan. Nakasama nyo naman sa diskusyon at tawanan, Charles Limon ngayong umaga. And bukas, naku, ang bilis, Martes na. Martes, Marites. Martes, Marites. Kaya naman, kita-kita ulit tayo at magbarites bukas dito lang sa Morning Balitaktakan. Kay Course pala.